Ito po yung bagong news. Nagkaroon po ng uh, raid ang BIR sa mga nagmamanufacture o, bum o nagbebenta po ng mga perfume at saka yung tinatawag na EO de toilet o yung toilet water. Mga pabangu ho yan. So, mas matindi ho yung dumating na informasyon sa atin pina shout out ko lang. Paki-verify nyo na rin po. So, pinagsasasarado ho yung mga manufacturing plant at saka ho yung mga warehouses. Warehouses ho ng mga importer. So, ang pag-uusapan ho natin ngayon ay eh, yung heat list. Ayan. Meron ho kasing heat list na lumalabas. Kapag ikaw daw po ay nando doon sa heat list, eh delikado yung negosyo mo. Bakit delikado yung negosyo mo pag nasa hit list ka? Kasi po, kinakausap na po ng uh, sabi nila, kinakausap po ng mga BIR, Revenue District Officer, yung mga grocery. Yes, yung grocery, department store, ayan, yung mga retailers. Uh, kung yung product po ninyo binibenta halimbawa ho ng isang drugstore, o kaya ng isang supermarket, eh, delikado ho yung produkto ho ninyo kasi ho pwede ho yung hindi nyo na ho maibenta. Paano hindi nyo maibenta? At ano yung mga produkto na hindi nyo maibenta? Ito po yung number one, yung mga nag import ho ng wine. Wines, ayan, example ho yan. Yung mga nag import ho ng sigarilyo, mag-ingat ho kayo, nagmamanufacture ng sigarilyo, na hindi ho kayo rehistrado sa BIR at yung mga nagbebenta po ng mga ayan sweetened beverages ayan binabantayan po kayo ayan isa yan powder juice tea drink energy drink at tea juice ayan carbonated drinks Of course, ang target ho nito, mga ka-taxpayer, kung minamahal, hindi naman yung malalaking company. Kasi yung malalaking company, meron huyang yung compliance monitoring team. Ayan. Kung wala ho kayong compliance monitoring team, napaka-delikado. Kasi ang sabi ho dun sa report na natanggap natin, yung pong, uh, limbawa, isang drugstore, malaking drugstore, dalawa ho yung malalaking drugstore dito, kinauusap po ng mga revenue district officers. Oho, yung mga revenue officer, kinakausap sila. At ang sinasabi, huwag kang magbenta ng excisable product na yan, o products. Kasi, under the law, kapag ikaw yung nahulihan, o, oh, kaya nga yung mga restaurant, di ba, kinukonfiscate yung mga wine na uh, ah, nila kasi hindi ho nagbayad ng excise tax. Pag ganun ho, nahulihan kayo ng uh, produkto ng XI, subject sa excise tax, hindi kayo nagbayad, kahit hindi ho yan inyo, kahit consignment ho yan, kayo ho yung kukolektahan ng buwis. Ganun po yung batas natin. So, halimbawa, na, nahulihan ho kayo ng mga wines. Ayan, katulad ho nito, nahulihan ho kayo ng wines sa inyong store. E, taga-benta lang ho kayo, wholesaler kayo, o retailer, Aba, sigurado po na kayo po ang uh, sisingilan ng tax ng ating gobyerno. Ganun po. So, anong mapapayo ko sa inyo, mga ka-taxpayer kong mahal? So, bago ako magbigay ng payo, gusto ko lang kung ipakita ho ito. Meron ho tayong seminar sa October 27. Diyan po sa my house, my country house kung magpaparehistro ho kayo, i-email nyo lang ho ako. Iniimbitahan ko yung mga buyers, sellers, at CPAs na involved ho sa Ghost Receipt. At ang lecturer ho natin, walang iba, si Atty. Linus. Ayan po yung picture niya. So, ano dapat pat yung gawin kapag kayo ho ay uh, na-involve? Ayan, sa isang excise tax, yung binilan ho ninyo ng produkto na subject sa excise tax, hindi ho nagbabayad ng excise tax. So number one, number one, kung kayo ho yung importers o kayo ho yung uh, manufacturer ng excise tax, perfume man siya o yung de toilet, sabi toilet water, at iba pang klase ng produkto. Ang suggestion ko ganito, kung wala ho kayong perang pambayad, mag-rent ho kayo ng uh, banded warehouse para ho hindi ho ninyo muna bayaran yung excise tax, kailangan humuna muna pagkatapos i-manufacture yan, dalhin sa banded warehouse. So, wala kayong babayarang excise tax. Okay? Or, wag nyong withdrawin doon sa tolling company na gumagawa niyan. Wag. Wi-withdrawin nyo lang kung ibebenta nyo na. Okay, pa siyempre, pag winidraw nyo, sa subject yan sa excise tax. Yan lang yung, yung solusyon sa nangyayari yan. Kung kayo naman ay restaurant, o retailer o retailer kayo o retailer kayo ng alak sigarilyo at saka yung mga perfume ang suggestion ko sa inyo kumuha kayo ng certification notarized galing ho doon sa seller ng excisable product na yung diniliber sa inyo ah, i-identify do sa certification yung sales invoice number tsaka date na yaan ho ay napagbayaran na ho yung excise tax. Para hindi ho kayo masangkot dyan ho sa excise tax unpaid or um, dinawang ginawang tax evasion activity yung seller ho ninyo. Okay? So, may mga nagtatanong ho, papaano ho ba kami makakaalis diyan sa hit list? Ayan. Yung hit list ko kasi, pag sabi ko nga, kakausapin ng mga RDO or RO yung uh, mga groceries, supermarkets, retailers, wholesaler na i-withdraw ho yung produkto ho ninyo sa kanilang mga uh, warehouses or outlets. Siyempre, pag winidraw yan, walang mabebenta yan. Pag walang mabebenta yan, edi malulugi ho yung company ho ninyo. So, ayusin ho ninyo yung excise tax ho ninyo kahit may LOA ho kayo o kahit wala kayong LOA, ayusin nyo na ho. Okay? wag na ho kayong ma-involve ma at ma-erade ma ng BIR official. Sa ano po? So, makikita naman ho ninyo rito sa palabas ng BIR kung ano ho yung nire-require nila. Ayan naman po. Basahin nyo na lang po. Specifically, ito pong binabanggit nila rito. At hindi ho kayo magkakaroon ng problem. So, with that mga ka-taxpayer, kong minamahal, peace and happiness be with you. O kung meron ho kayong problem sa excise tax, na-raid ho kayo, eh willing ho tayong tumulong, magbigay ng uh, advice, paano ho malulusutan yung problem ho ninyo. Peace and happiness be with you for life. See you later. Ngayon ho, Ino offer ko sa inyo, magkakaroon po tayo ng maraming seminars, libre po, free. Ayan. Tuturuan ko ho kayo paano ninyo masisave ang, with, with, ang withholding tax, ang value added tax, ang fringe benefit tax, at ang income tax kasi ang diniskas ko lang sa inyo yung uh, part 1. Marami pa ho yan, napakadami. At ang gagawin ho natin ethical. Hindi ho tayo mandadaya at within the boundary of the law. Legal ho. Wala ho akong ituturo sa inyo at hindi ko ho ire-recommenda na gumawa ho kayo ng illegal. Doon ho tayo sa legal.